Hello! Hello world! Hello po mga kababayan ko. Andito po tayo ngayon sa shooting range ng Mount Zion Practical Shooting Association ng Bugalyon, Pangasinan. This is a shoot for a cause. Marami po tayong mga kababayan dito na mga taga outside Pangasinan. Andito po sila. At syempre, may event po dito. Yan. Hello everyone! Thank you very much! Thank you very much. Welcome to Filipino Life Stories. At ito po ay gun shooting ng mga sa sports fest po ito. Na-invite po tayo dito. At yan po. Oh. Iba-iba po ang mga na-invite po dito. Mga iba ay champion na sa gun shooting festival. Hindi ko po makita at mamaya ko po kayo Yun, dito na po. At hindi po ako nakagawa ng title. Hello everyone! Thank you very much. Dito po tayo ngayon sa gun shoot for a cause ng Bugalyon, Pangasinan. Tyro. Hindi mo laraman naman. Uy, magkikita ko wala niya. Pagkalabit mo kasi may bumuli. Ano kayo tamamisan na bawal mo na rin. We are here live sa this is a shoot for a cause para po syempre may mga project din po na ginagawa. So this is our second na pag-invite sa atin. Yung sa first po ay sa San Carlos City, Pangasinan din po yun. Sa shoot for a cause. Na-invite po yung mga champion. Nandun po lahat yung mga champion po ng mga champion sa shooting range. Sa may female at male category. Doon ka man. Thank you. Thank you very much. Yes, hi. Welcome to Filipino Life Stories. Maraming salamat po sa suporta. Binigay po sa ating channel. Dito po tayo sa shoot for a cause. What's going on? What is going on? Not another troll. Why do these mobs keep coming after me? Get out of here. Get out of here. Wait, I can't hit him. I can't hit him. Yo, I'm frozen. My game is frozen. I can't do it. Yung pala yung, ano pa rin dito, doon pala yung sa resort, ano? Oo, sa resort. Yung swimming pool. Mga cottage. Mga cottage. May cottage din po dito sa swimming pool. Bali, 6 hectare po ito. Yan yung pinag-ibig ko.
Today is Saturday. Hindi ko alam kung anong date. Hindi ko na matinitignan yung date na. Mahirap lumapit. Sobrang init. Medyo may mga punong kahoy. Oo. Last ano ka daw muna doon ah. Oo. Pasyal po tayo mga kababayan ko. I featured this live to the Filipino Life Stories. Pero yung sa Filipino TV, doon ko po feature yung buong ano nito. Sa short video tsaka sa long video. Maraming salamat po everyone. Andito po kami sa Bugalyon, Pangasinan. I will give the description, Bugalyon, Pangasinan, at welcome to the live sa ating channel, Filipino Life Stories. Kung mahilig po kayo sa shooting, syempre lahat po tayo mahilig na bumaril. Yung damang pagbaril, you will defend. Yan o. Yan o. Babaril. Itignan niyo po. Yan. Nice. May women's division at female division, male division. Yung mga nandito na po ay mga champion na rin, sumasali sa mga Olympic dito sa Pangasinan o sa ibang lugar. This is stage 7. Ay, tabi muna tayo, mainit. Yung magasin mo kanina. Mainit. Tabi muna tayo. Dito mo yung inapaka po. Lumampas eh. Na-interview ko natin yung may-ari. Bali, itong ano ay 6 hectare. Saka yung lento dito ba? Long course. Saan tayo pupunta pa rin, Peter? Sa susunod? Yam-yam tayo. Saan? Doon sa pinsan mo. Oh? Ano? May okasyon? May okasyon? Thanksgiving? Pumasa sa Wow! exam. Work exam. Hello, everyone! Nag-iisip ka na kung isang kong teacher. Mainit, masyadong mainit. Bali, itong live, dito po natin nilagay sa Filipino Life Stories. Tapos yung sa kabila, Filipino TV. Filipino TV yung inano natin. Maraming salamat. Hi, JMFMG. TNT times 10,000. That's it. Kaya lang, walang title to eh. Hindi ko pa nabigyan ng title. Sobrang init pa po.
Kaya, nakikita mo yung mga girl power mo dyan. Ayos yung mga... Oo nga. Kaya, Kukunti lang sila. dati nung opening ng ang dami babae. Oo. Ako rin, gusto ko rin ganyan. Pag sports. Hindi daw pwede, sabi ni pare. Ay, medyo mainitin ang ulo ko pag ano. Hindi, Madali ako dumaan ka na sa seminar. Kawawa. Madali akong mag-react minsan. Baka mamaya mamali kami mampal. Hindi mo rin, hindi. Ayun na. Yung mga shooters na gustong i-claim na yung lunch natin, pwede na po mag-claim dito sa malapit sa registration area. Thank you. Landingin ko dyan ah. Pangulo. Attention to the area. Lahat po ng shooters, registered shooters, pwede na po natin i-claim yung ating paklan. Available na po dito sa mga registration area. Ulitin po namin, lahat po ng registered shooters, pwede na po natin Yung may-ari, i-claim mag-picture yung tayo ba? ating Picture ko kayo. paklan. Available na po dito sa mga registration area. Picture tayo. Maraming salamat. Ay, si... Picturean ko kayo. Umiikot siya. 6 hectare? Oh, wow. Ilan yun sa inyo? Ilan yun sa inyo? Na hectare? Ha? Hindi, ilang hectare yun sa inyo? Parang Peter, sabihin mo, mag-picnic tayo dito. Sige, okay lang. Doon sa, resort. Hindi pa namin napupuntahan yun. Ito lang yun. Kahit pumunta ka, maglakad ka. Yan lang. Kaya nga, pagka nag-firing mo, pwede naman bata, saka magulang. Dami niyang, maganda tong naisipan niya, no? Dali lang, last na. Last na, marami pa. Latila. Latila. Ano yung alas 12? Andi, akong gawa. Kulang itong akong gawa. Siyempre, iniisip ko eh. Yung may po. Nakalimutan ko. Maraming salamat po. Thank you very much for watching live our Filipino Life Stories. Titignan po yung channel ko kung meron. Kita mo. Tapa lang, nakakahilid na. Tapa lang, nakakahilid na. Oo, may Kaya yung anak ko, pagka medyo kaya nga ng bulitik ng baril. We didn't have to spend our $1,000. Sonny, I think you attracted an evil villain. No, villain, relax. That's just the villager, King. If we were to help the villagers and not the villagers, just be wrong. see you later. Thank you very much for watching our live Filipino Life Stories. Thank you very much. See you later. Natila ka eh. Gusto pa nga yata mag-pick ni Mari kay... Oo. Na-interview naman siya, diba? Na-interview na. Na-interview na. Ay, no. Hindi ko kabisado ang live.